no? Parang ice cream. Buwis buhay, oh. Nah, balat. Mali yung turo sa amin kanina. Meron kami loyal dyan. Yan po rin. Takalan mo. Kasi yung ginagawa siya. Ano ba isa, boss? Okay na? Boss, isaw. Saka tumbong. Ilan kayo mga kain? Isa? Tatapos. Isang isaw, isang tumbong. Dalawang isaw na. Tapos isang tumbong. Isaw tumbong. Yun, oh. Maganda tingnan. Ito sir, actual serving talaga namin to. Nah, balat. Parang jelly na yan, sir, ah. Malambot talaga sir kasi Lambot, ibang oh. customer nagre-request. Ayaw nila lang matigas. Oo. Madaming nagre-reklamo, medyo matigas daw. Kaya ang ginawa na, pressure cooker. Lagyan ng taba sir? Oo, boss. Iyon. Lagayan siya. May lagayan. Nanliit din lagayan. Solid.
Alam, inom mo na ang tubig. Mas last inom ko na to eh. Bingan. Hindi ka bumili ba? Ha? Hindi ka bumili ba? Sige ka sir. Ito dalawa bago lang. Try natin to. Medyo nakakaba. Napang ha? Pwede makabili kanin lang. Isa lang. Parang ice cream. Grabe yung bone marrow. Abe. Solid. Buwis buhay ah, buwis buhay. May nga akong 50. So, 350. Boss, magkano po? Wait, sabi sa ilan pa? Ilang pares yan? Apat? Bali apat. Take-out yun na. Hindi, sa amin. May take-out kayo, sir? Lang, kilati lang extra namin. Hindi, may take-out kayo. Meron. Extra Ito lang sa ilan. Ilan ba? Take-out? Isang take-out lang? Isang extra laman. Isang extra lang. May 330 pa sila bukas. Mali yung turo sa amin kanina. Extra rice niyo, sir? Ilan? Kilati. Dining yan pa sa 3%.
Doon na maliwanag. Saan ba sila? Una kayo ma'am, serve ko na lang. Pag kayo sa walang kailan ba ako sa'yo eh. Ay, malapot na sa bono. Yummy. Ano, Benji? Bilang katapos. Hindi lang ako. Parang nga, no? 10 sukli. Hindi ka ba yan?
Naman, mata, balat. Naman, mata, balat. Isang order, isang tasa lang. Kasi malaki mangkok. Dito. Naman, mata, balat. Hindi magkakasama yun yung laman ng mata balat. Oo, makakasama. Ano lang yun. Isang order lang. Tapos yung sa akin ano lang, pares lang. Wow. Wow. Tapos ano pa yun sa boss? Dalawang dito naman tayo papatraffic ngayon, hindi na sa Makati. Boss, ngayon. Kasi yung ginagawa. Ano ba isa boss? Okay na? Boss, isaw. Ilang kayo makain? Isang isaw, isang tumbong, at saka? Puso, meron ba? Dalawang isaw na, tapos isang tumbong. Sabab? Isaw ang tumbong. Kapag sa'yo? Dining? Dining? Oo. Saka utak. Ano tumbong? Isa lang? Isa lang. Tapos, utak. Lalagyan ng utak. Tumbong with utak. Ilang kayo? Sa pang-utak niya. Dalawa na utak ko. Ha? Isa. Next po, Kap. Isa lang po yan. Dalawa na utak ko. Bulalo, tapos Tumbong, isaw. apat na customer, ano ko tatlo? Yung magkakasama isa, bubulalo para yung magkakasama na apat sa sir, yung malaki sa pila.
Lalagyan ng... Ano pa? Puso.